Hi guys! Welcome back! Sa araw na ito ay gagawa naman tayo ng healthy drinks na pineapple malunggay juice. Welcome to Fria's Kitchen! Please subscribe and click bell button para lagi kayong ma-notify sa aming next video. Ito ang mga kailangan nating sangkap. 4 stem malunggay leaves, 3 pieces calamansi squeeze, 1 piece pineapple slice, 1/4 cup of honey or sugar, 1.5 liter of water, and ice cubes. Instructions: maglagay ng water sa blender at i-blend natin ito with malunggay leaves. After natin itong gawin, salain natin ang blender mix at iset aside muna. Next, hugasan natin ang blender cup at ilagay sa blender cup ang pineapple, honey, calamansi, at lagyan din ng malunggay juice at i-blend natin itong mabuti. Then, ihalo natin ito sa lahat ng natitirang malunggay mix. O diba? Napakasimple lang gawin ng healthy drinks na ito. For sure, makaka-help din ito para ma-boost ang ating immune system. So, try nyo na!
Thank you for watching! Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please subscribe na at i-click ang bell button para always updated kayo sa aming new video. Thank you! Bye!